So ito na nga mga tol, pag-usapan natin ngayon mga tol ay kung paano magkaroon ng mabilis na dagdag na subscribers sa inyong mga YouTube channel. Mga tol, ang tips na tuturo ko sa inyo ay napaka-legit, proven, kasi kung napapansin niyo mga tol sa mga nakaraang video ko, ilan lang yung subscribers natin. Kahapon nga lang mga tol na meron lang tayong 560 subscribers. Meron na tayong 581 subscribers. Nagkaroon tayo ng 20 plus subscribers sa isang araw lang na ginagamit ang tips at tricks na ito mga tol. So kung gusto nyo malaman din to mga tol at para apply nyo rin sa inyong mga YouTube channel, panoorin nyo tong video na to hanggang sa dulo mga tol. So kung bago yan mga tol, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe sa ating channel kasi nakakatulong yan. At bukod sa meron tayong tips o tricks na ginagamit dito para magkaroon ng karagdagang subscribers, ay nanyayahan ko na rin kayo mga nanonood sa ating munting channel mga tol na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para mag-notify ka sa mga susunod nating video. So wala nang ano-ano pa mga tol. So pag-usapan natin ngayon kung ano yung 5 tips na ina-apply ko dito para magkaroon ng mabilis na karagdagan na subscribers na hindi ka gumagastos mga tol. So wala kang perang puhunan dito mga tol, hindi tayo bibili ng subscribers. So kasi naging uso din yan ngayon. So yan mga tol, nandito tayo sa ating channel. So kung di nyo pa alam ang tungkol sa ating YouTube channel mga tol, nag-upload tayo ng mga video tutorial tungkol sa kung paano kumita o extra online at sa pamamagitan ng app at websites. At nagtuturo din tayo ng mga tips, tutorial tulad ng ito o mga simpleng computer hacks na makakatulong sa inyo araw-araw na buhay mga tol. So wala nang ano pa, pag-usapan na natin. Ito na yung number 1 mga tol. So ang number 1 tip natin mga tol ay ito mga tol, kailangan alamin ninyo ang trend ng niche ninyo mga tol, or know the trend in your niche. Kung ano yung niche naman mga tol, alam niyo na yan, yung category ng channel niyo, saan ba kayo napabilang mga tol. Kung kayo ba ay sa financial, gaming, personal vlogging, traveling, yan mga tol, yan yung mga halimbawa ng mga niche natin o niches. So alamin mo kung anong trend ngayon mga tol. Halimbawa dito sa akin mga tol, ay may case mga tol tutorial tungkol sa mga how to earn extra online. Ang mga nagsusumputan ngayon mga tol ay tungkol sa mga NFT games or play to earn games. So maraming nagsumputan ng mga laro na pwede kang kumita mga tol. So yan ang hanapin natin kung ano yung trend mga tol. So doon tayo sasabay mga tol. Halimbawa dito mga tol, may video ako dito na nagkaroon na ng 1,000 views. Ito mga tol, itong paano mag-withdraw ng kita kay BIRDTORNADO. So more than 1k na ang views niyan.
So katulad yan, yan yung number 1 step mga tol natin. So number 2 mga tol, so syempre pagka alam mo na yung trend mga tol, ay gagawa ka na ng video. Step number 2 natin mga tol, create a video. So yan mga tol, kung alam nyo na yung trend, gawa nyo na ng video mga tol. So yan yung pangalawang step natin. Mga tol, panoorin nyo, paalala lang, panoorin ninyo hanggang sa dulo to. Kasi may i-reveal akong napaka-importanting tricks mga tol na ginawa ko para magkaroon ng subscribers or extra subscribers everyday mga tol. May papasok na subscribers talaga dito almost everyday mga tol. Isa man, 2, 3, 5, yan mga tol, katulad ng sa akin, I have gained 20 subscribers in just one day. So yan, sobrang saya ko, kaya naisipan kong gawa ng video to para ma-inspire din kayo at magawa nyo rin sa inyo. So yan mga tol, natapos na natin yung 2 steps or tips na sinabi ko. So number 3 naman ngayon mga tol ay gumawa kayo. Pagkatapos nyo gumawa ng video, dapat sa video yon meron kayong call to action. So halimbawa mga tol, ang call to action ninyo ay yung sasabihin natin, huwag nyo naman kalimutan mga tol, kung naalala ninyo sa bawat video ko, may ganun talaga. Huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe, like sa ating channel, pindutin notification bell. Yan ang call to action mga tol. So kailangan nating i-remind yung mga viewers natin. So ito na nga ang sinasabi kong 4th step mga tol. Create a unique link. So yan mga tol. Papakita ko ngayon sa inyo kung paano tayo gagawa ng unique na link na pwedeng makakatulong sa atin para magkaroon tayo ng maraming additional subscribers everyday mga tol. So pero bago yan mga tol, gusto ko munang ipakita sa inyo kung ano ba yung mga nabago sa ating channel. So halimbawa dito tayo titingin sa analytics natin mga tol. Ito mga tol, halimbawa itong subscribers na to. So plus 26, yung additional 26 natin mga tol, ito ay within 2 days lang mga tol. So 2 days lang, hindi ito isang buwan mga tol. Kasi nung makaraang buwan wala naman tayong views. Halimbawa dito, mga karaang buwan ng August, wala tayo dyan mga tol. Yan, mapapansin nyo. Bigla na lang tumataas yung views natin. At yung subscribers din natin mga tol. Sabay na yan. So ano ba yung ginawa kong tricks mga tol para nangyari to sa channel ko? So itong 4th step na to mga tol, ito yung pinaka-importante sa mga steps na sinasabi ko kanina. So paano ba natin gawin to? So gumawa lang kayo, ang formula lang dito mga tol ay ito mga tol. Pakita ko sa inyo, ang formula lang dito mga tol ay itong question mark sub underscore confirmation equals 1. Yan mga tol. So paano natin gagawin yan? YouTube channel natin at magkaroon kayo ng ganito call to action din na subscribe button. So karamihan mga tol, karamihan mga tol ay yung tao pagka nagustuhan naman nila yung video mo ay magsusubscribe talaga yan mga tol. Kasi sasabihin nila
may natutunan naman sila kahit konti sa channel na to. So why not hindi sila mag-subscribe, or yon ika-cancel na lang nila mga tol. Pwedeng ika-cancel na lang nila. Yun, dalawang options lang yun, cancel or subscribe. So kung cancel niya, wala kang matatanggap na subscription. Pero pagka mag-subscribe naman siya mga tol, yun yung dagdag mo, yun yung points mo dito. Pero in my case mga tol, effective talaga siya kasi nangyayari din to sa channel ko. So yan, subukan nyo lang. So ito na yung fourth step mga tol na gagawin niyo. Gumawa kayo ng unique link mga tol. Paano pa natin gawing unique yan bago natin gagamitin? Pumunta kayo sa bit.ly mga tol. I know alam niyo kung anong yung bit.ly. So gagawin lang natin, i-shorten lang natin to para medyo hindi naman siya masamang tingnan. Copy lang natin. Then itong bit.ly mo tol ay isang uri ng URL shortener. So yan mo tol. Halimbawa, lagi lang tayo dito. May account naman tayo dito nung una mga tol. So ito na nga mga tol yung sinasabi kong gawin nating unique yung URL natin. So punta lang tayo dito sa bit.ly.com at paste lang natin itong link natin, itong link na to, copy lang natin mga tol, then paste lang natin dito. Ayan, then pindutin lang natin itong shorten. Ayan mga tol. So ito na yung shortened URL natin, copy lang natin yan. Yan na yung gagamitin natin mga tol. So ang panglima or fifth final step or tips na bibigay ko sa inyo mga tol ay ang gumawa din kayo ng call to action sa description ninyo. Kung naalala ninyo mga tol na sinabi ko kanina na importante din yung call to action ninyo para sa step na to. So halimbawa, kung nandito na tayo sa video na to, halimbawa mga tol, ito yung sinasabi kong panglimang step mga tol na isang call to action din, or use the reverse psychology. Ito yung panglima natin mga tol, use reverse psychology. Bakit? Ano ang gagawin natin? Kung nalala niyo mga tol, ito yung ginawa natin mga tol. Ito yung call to action na ginamitan mo ng reverse psychology. Don't click it. Yan mga tol. So bakit nga ba natin ginagamitan ng reverse psychology mga tol? Kadalasan kasi ng tao, hate nila yung sinasabihan sila na kung anong gagawin mo. So parang kahit sinabi mo nang subscribe ka dito, please subscribe, di naman sila nag-subscribe kasi hindi nila gusto, o ayaw nilang sinasabihan silang kung anong gagawin nila, or gusto nilang gawin yung gusto nila mga tol. Kaya ito yung gagamitin natin, mag-reverse psychology tayo mga tol, which is proven effective naman siya. So not all the time, but effective siya mga tol. Kasi may ibang tao talaga na magiging curious sila kung bakit nga ba hindi pipindutin yan, o bakit hindi i-click yan, ano bang nandyan. So yan mga tol. So yan yung kalagahan ng call to action at reverse psychology natin. Pagka nakuha mo na yung nanonood sa iyo mga tol at click niya na yan, pinindot niya yan, ayan, mapupunta siya doon sa YouTube channel mo
kung saan mayroon siyang option na mag-subscribe or i-cancel ito mga tol. Ayan. Pagka pindutin niyo itong subscribe mga tol, of course, automatic yan. Makapag-subscribe na siya doon sa channel mo. Ayan. Ayan mga tol. So, kung nakikita niyo, nag-subscribe na natin yan. Ayan. Ayan. So, pindutin na natin. Halimbawa, gusto niya ng yan, all. So, ayan mga tol. So, naka-subscribe na tayo. So, yun yung mangyayari mga tol. So, in my case naman mga tol, nagiging effective talaga siya kasi marami talaga nadagdag. In all honesty mga tol, marami talaga siyang nadagdag na subscriber sa aking channel gamit ang tricks na to. So, sana mga tol, nakakatulong ang video na to sa inyo. I-apply nyo rin para magkatulong din ako sa inyong magkaroon ng karagdagang subscribers mga tol. Kasi yung target natin ay 1,000 subscribers naman mga tol para mag-qualify tayo kay YouTube. So, yan mga tol. Sana din ako ay matulungan ninyo maabot ang 1,000 subscribers. At yan mga tol, kung maabot natin yan, meron tayong mumunting pag-giveaways pagka naabot na natin yan mga tol. So, yan, maraming salamat mga tol sa panonood. Babush!